So, hello, magandang araw sa inyo. So, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, I'm Jean. You can call me Jean. And if bago ka lang sa channel ko, click subscribe. So, anyway, so sa video na to, mag-review tayo ng Japan surplus. It's a Juki Allowne. I-review natin siya. Nabili ko siya sa Pier. It's a Japan surplus. It's worth 10,000. So, naisipan ko lang siyang gawa ng review kasi bibenta ko na siya. Pero bago ko siya ibenta, gagawa natin siya ng review. Quick review lang sa mga functions niya. Kasi embroidery mas. So, gawan lang natin siya ng review bago ko siya i-let go. So, lagi niyong naririnig yung pier. So, saan nga ba yung pier? Yung pier is yun yung place sa Manila, dito sa Philippines, kung saan nandun lahat ng mga sellers ng mga Japan surplus na machines, galing mostly from Japan, China. So, nandun sila. Kaya tawag nila dun is pier kasi nandun sila sa pier. So, yung mga newbie, they prefer to buy Japan surplus machines, mga surplus machines, kasi di hamak naman kasi mas mura siya. So, halagang 1,500 as low as 1,500 meron ka ng bagong hindi naman bago. I mean, sa halagang 1,500 meron ka ng sewing machine na pwedeng pag-practicean. So, okay lang yan. Just be mindful na since it's surplus, expect mo na hindi 100% in pristine condition. Swerte mo na lang kung makakabili ka ng machines na talagang brand new pa, halos hindi pa nahawakan, halos hindi pa nagalaw. Or kung nagalaw man siya, minimal lang yung activities na ginawa nung first owner sa kanya. So, sa mga newbies or naghahanap ng new machine, personally, hindi ako against sa mga peer babies na tinatawag nila, yung mga machines. As long as i-check nyo yung machine, i-check nyo yung quality, yung condition niya, and kung worth ba siyang bilhin. Ayun lang. Pero kung may budget naman kayo, like merong mga brand new sewing machine worth 6,000 na very good for beginners. So, for me, invest na lang in something na brand new para at least first hand na kayo ang gumamit. Yan. So, si Juki Allowne may kasama siyang may built-in siyang bahay. May built-in siyang storage. Pero nung nabili ko siya, wala talagang laman to. Yan. Tapos, aside since galing siyang Japan, kailangan mo ng transformer. Separate ko din siyang nabili kasi this is 110 volt. So, kailangan dito sa Philippines is 220. So, kailangan natin transformer. So, ayan. Ito yung saksakan niya. So, pag inalis mo yung bahay niya, storage. So, yan siya. Ayan. Dito sa taas, ayan yung stitches. Ayan. So, may arrows naman kung paano mo iti-thread yung upper thread. Ayan. Pwede mong sundan yung arrows. Ayan sa baba. Then yung LCD, mga buttons, touchscreen tong LCD.
And ito. And touch mo lang to pag gusto mong straight stitching yung gagawin mo. May mga scratches din siya. Nabili ko tong machine, nandito na siya. Pero hindi naman affected yung performance niya. So, ayan. Naka-attach dito. Since tinest ko yung button niya. Kaya naka-attach siya. Ayan. Tapos, yung mga accessories niya. Nandito lahat. Ayan. Sa ilalim. Ayan yung complete accessories niya. Even the needles. So, I assume and yung needle na nakakabit dito is hindi na original kasi bawas na yung needle niya. Kasi usually when you buy machine, meron nang nakakabit na needle and then other than the original na nakakabit, meron silang sinasamang isang ng extra needles. So, yung screw, I think, kompleto naman siya. Ito yung panlinis. Seam ripper. Ito actually, hindi ko sure kung para saan. Ito din. Ito din ata sa screw. Ayan. Ito yung pang quilt, yung pang sa embroidery. Then, meron dito, ayan. So, si buttonhole. Nakalagay siya. Si buttonhole nakalagay siya dito. Ayan nga, maibalik. Pero dito siya nakalagay. So, figure out ko lang kung paano siya ipabalik. Ayan. And then, ayan, yung mga pressure fit na kailangan. Ang wala dito is ito. Yung foot na ginamit ko. So, hanapin ko siya kung saan ko nailagay. Pero pwede siyang, itong machine na to is pwedeng gamitan ng any universal fit. Basta fit for portable machines. So, ayun, yung isang bobbin nandun nakasalang. Ayun. And then, nabili ko din siya. Ganito na yung cover ng bobbin niya. I think, na misplace ata yung bobbin. Tapos, pinalitan nila ng parang na to. Ginawa na lang nilang cover. Kasi, originally, dapat meron siyang clear na bobbin cover. Hindi ko maalis. Ayun. So, ito. Hindi naman actually nakaka-affect sa performance niya. So, okay lang yan. Ayan siya. So, on ko na. So, ayan. Yung pressure fit niya na. Original. So, saksak ko na. Saksak natin. Ayan. So, make sure na nakasaksak siya sa transformer. Ayan, ano na siya. Ayan. Ito ang pag gusto mo ng straight stitch, press mo lang to, automatic babalik siya. Ayan. So ito yung straight, zigzag. Ayan. Sa buttonholes meron tayong tatlo. Hindi ko actually gets kung ginagamitan ko siya ng Google Translator. Ito. Tapos, meron naman na actually legend dito. So, may legend siya. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. So, dito yan. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan siya. So, pag, halimbawa, ito.
fairness mo to, lalabasan tong lahat. Ito siya. So, ayan siya lahat. Yan. So, ang ginawa ko, in-explore ko lang siya kung paano gamitin. Tapos yung ito, sa monogram, ganun din. Pindutin mo lang to, ayan, maglalabasan siya. Bawa. Tapos isa mo small letter. Tama ba? Ayan. At ang pag-delete. Ayan. So, ano na lang, familiarize na lang. So, pag gusto nyo bumalik dun sa stitching niya, ito lang press nyo. Ayan, automatic siya. Ito yung pag-adjust ng tension. Pero alam ko kasi si Juki Allowne is meron siyang automatic tension. Pero kung gusto nyo i-adjust, ayan siya. Yan, naka-automatic siya. Yun yung default niya. So, ito yung stitch length. Pwede nyo din siyang i-adjust. Yan. 4, 3. Pero ang default niya is 2 lang. So, yun. And then, na-adjust din pala to. Yung LCD niya, andito siya. May dalawang knob dito. Pag pinihit nyo, ayan. So, na-adjust siya. Ayan. Depende sa tsaka itong nasa baba. Ayan. Kasi baka magtaka kayo. Ayan. So, andito yung knob. So, yun lang yung mga need nyong malaman. Lahat, working lahat yan. Pati itong automatic thread cutter, reverse. Ito, push button siya, wala siyang foot pedal. So, push button siya. And then, adjusting yung speed. Ayan. So, yun lang. So, try natin yung mga stitches niya. Kung okay naman lahat. So, subukan natin yung basic stitch. Straight stitch. Ayan. Then, cut. Ayan. Subukan natin yung zigzag. Na-adjust ko yung stitch length niya. So, tingnan natin. Yan. Ganda lang tayo. So, subukan natin yung narrow stitch. Yan ang pina ng tahi niya. Pati yung
sa likod. Very sharp. Ayan. So, try tayo ng mga decorative stitches. Like this one. Continue siya. Subukan natin itong maganda yun tayo. Diba very ano yung tahi niya. Even sa likod. Ganda. Try natin yung monogram. Parang siya. Try natin yung cursive. So, dikit-dikit. So, cursive, pwede natin siyang gawing small letters. So, J, small e, A, N. So, yan. Natin ito.
At so, ganyan lang siya kasi dapat kasi attach mo siya dun sa hook na tinatawag para maging consistent yung ano niya, curvings niya. Ano niya. So, ang final verdict ko kay Juki, 9 out of 10. Sa performance niya is 10 out of 10 talaga. Wala akong masabi sa performance niya. Yung ano lang, yung physical appearance lang niya, since kasi meron ng mga scratches yung machine. Yun, kung maselan ka, hindi papasa sa'yo to. Pero, if performance lang ang pagbabasehan natin is 10 out of 10, worth ba yung 10,000 pesos na pagkakabili ko sa kanya? Yes, worth naman siya. Since gamit ko naman yung purpose na hinanap ko sa kanya. Yun. So, if you're planning to buy Japan surplus, if you're buying to buy sewing machine surplus, maraming online sellers na nagbebenta sa Facebook and other social media. Maraming nagbebenta. Just be careful lang and beware of the scammers kasi ang dami din, lalo na nung nag-lockdown, ang daming scammers about sewing machines. So, be careful lang and alamin nyo kung ano yung paggagamitan nyo ng machine nyo. If pang personal ba siya or pang business. So, yun ang mga kailangan nyo consider. So, hopefully, may natutunan kayo sa video na to. If you like this video, give this a thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. So, until next time, bye!